Hi! Welcome to MotoInfo. Ang topic natin ngayon ay ang Honda Navi 2026. Mula sa price, features, specs, and colors. Tara simulan na natin. Ang Honda Navi 2026 ay may presyo na 58,900 pesos. And here's the features of Honda Navi 2026. And here's the specs of Honda Navi 2026. And here's the available colors of Honda Navi 2026. Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutan mag-like, comment, and share dito sa MotoInfo para updated ka sa mga bagong sasakyan dito sa Pinas. Thanks for watching! Bye!